Good morning. Today, may ride ulit. Masusubukan ko itong bagong wind deflector na nilagay ko dito sa kick hermit. Tingnan natin kung paano performance niya. Tatama kaya sa ulo ko, sa dibdib ko, o saan man. Let's find out. Good morning again. Dito na ako sa ano. Pa-exit to S-Lex. Then, susubukan ko to at susubukan ko yung bagong windshield na yan. At 60, 80, and 100 kilometers per hour. Tingnan natin kung effective ba siya. O sa slow speed or high speed. Normally naman, ang cruising ko 100 kilometers per hour lang. Eh. So, kung okay siya sa 100 kilometers per hour, okay na to sa akin. Ah, nagmamadali. Maraming nagmamadali. Busy. 6:55 pa lang ng umaga. Ganito na ako busy dito sa intersection na to. Ang dami kasing kanto to eh. Ang daming kalsada, ang daming kanto. Tahi. Yung overpass na yan, na-report yan na umuga eh. Pero mukhang ayos na. Mukhang na ano yan eh. Nakikita ko sa post yan dati dito sa Paranaque na umuga daw yan. Pero mukhang okay na. Ginagamit na eh. Oh. So okay na siya siguro. Tayo motorsiklo. Singit. Ako hindi na ako mag-join dyan. Mas malaking space ang kailanganin ko pag mabigat kasi to compared dyan sa scooters eh. So kung pag-ewang-ewang ako dyan mamaya, mas malaking space ang kailangan ko. So I'll give myself that space. Magang traffic. Okay, here we go. Yan talaga ang buhay. Eh, tingnan natin ito ulit. Let's see kung gagana ba ito. Ilang failure na ako rito eh. Let's see. Baka sa position lang ng motor. Kasi kung minsan okay naman, minsan hindi. Let's see. Wala. Ngayon lang nag... Paano? Clear! Nung isang araw, dyan, exactly dyan na sa exit ng toll dyan. May nakapost dyan na may tumagilid na kotse eh. Tinamaan. Most likely. Pero paano ba mag-join talaga? Ang alam ko dyan kasi pag nag-join ka ng main highway, lalo na ganito, kalaki, get to speed right away.
Saka supposed to be ang design, oh, doon sa kanto. Dapat hindi dumadaan ang ano. Pero ano tawag nito? Parang ismet na mag warn sa'yo na may nagjo-join. Pero hindi pwede yung tumitigil ka kasi dyan eh. Para sa standard na road ano, road design, ganun. Sa ibang bansa, safe na safe mag-join ang mga tawag dito, mga super highway nila kasi merong ismet eh. Pwede ka mag-join, pakanaan, tapos doon ka magantay kung kailangan mong magantay. Parang meron silang, alam ko ng tablet. There's enough space for you to make the right turn and speed up and then join. Hindi yung ganyan na parang matatakot ka nga naman. O baka mamaya may umaharo sa kaliwa mo. Matamaan ka talaga. Walang ligtas. Gaya nung nakita ko doon sa Facebook, grabe. Dati, nung naka-adventure bike ako, nakikita ko kasi mataas yung upo ko eh. Nakikita ko kagad eh. Kung may kotse o sasakyan o wala. So natatansya ko yung pagpasok ko sa ano. Ngayon hindi ko makita dahil mababa na ito si Kermit eh. Mababa yung seat height niya. Kaya dahan-dahan na rin ako. Maraming nagmamadali. Maraming nagmamadali. Nakikita ko sa side mirror ko. Sige, mauna na kaya. Ako naman eh, no need to rush. Alright, so far, okay, may truck sa harap ko eh. Bukan natin yung open talaga. So far, I'm 67. Okay. 70 na ngayon. So far, okay naman. Okay yung wind deflector. Dati, nung walang wind deflector, at this speed, ramdam ko sa tiyan ko eh. Or lower than my solar plexus. Ngayon, medyo nasa liig ko na yung hangin. Kung mag-stay lang sa dyan, hanggang sa liig ko, where may opening yung jacket ko, okay na okay siya. Huwag lang siya tumama sa windshield ng helmet mo. Pag matras ako ng ganito konti, yan, mas okay pa. Kung gumanon ako, ayun, nararamdaman ko, matama sa liig ko. Pag ganito ako, ayan, wala. Kaya ang height ko lang naman, 5'7". As yung aking ergonomics sa motor is for sa medium, sa mid-range siya. So kung mag-sit upright ako ganito at 70, comfortable pa. Walang problema masyado sa hangin. Okay? Ayan. Kaya mag-sit upright ako as in brace up. Ayan, ganyan. Wala rin. Almost 80 kilometers per hour na ako. Okay pa rin. Pero nararamdaman ko na yun. May konting gas na konti. So at 80, kung ganito siya, okay siya. Ayan o. Hindi pa naman niya sinishake yung ulo ko. Ayan, naka-sit upright ako. Ngayon, kung kukuba ako ganyan, ayan, mas okay. Okay din. Kung atras ako ganyan, 85 kilometers per hour. Okay din. So far, okay siya. I'll wait. Pag umabot ako ng 100 kilometers per hour, dun,
dito kasi may speed limit pa rito 80. 90 at 80. Kaya 80-ish lang speed ko. Okay, here we go. Dito 100 na limit. So tingnan natin sa 100. Yes, success. Pwede na to. Hindi ko kasi masyado gusto yung itsura ng ni Kermit the Vulcan eh, na masyado mataas yung kanyang windshield. Ayan, tama na yan. Just enough to deflect the wind and protect the front of the bike, and the instrument panel na yan. So, provides pati yung pintura sa harap. A little bit of protection. So, okay na siya. Ngayon,